Ayan, patawid tayo ulit doon. Tayo natin ulit. Balik. Tayo ulit mga kasi doon. May naliligo mga kasi. Doon tayo mga kasi. Doon tayo. Malapit na. Tayo mga kasi. Nakakaan tayo marami. Lalaki pa dito. Yun, dito na tayo mga kadoy. Yes. Babalik tayo ulit. Thank you pare. Yun. Ayos, balik tayo ulit. Sige boss. Thank you. Delikado nga lang pisto. Ayan, shout out daw. Sabi nung bangkero. Ayan, dami na nga may tumatay. Ito, pista natin mga kachoy. Buwis buhay mga kachoy. Para naman lang makapag-vlog. Ayan o. Ala, ayan o. Ayan. Tago lang mo lang mga kachoy kasi mainit. Tago lang dito sa poste. Pero mamaya, pwede na yan. Yan. Diyan tayo pepis mamaya. Tatayo. Yan. Kabilaan dito. So, yun. Yes! Ayun. Tabayan lang mga kachoy. Samahan nyo ako ulit. Thank you. Nakayari ako mga kachoy, oh. Sumabit pa. Yung mga kachoy, oh. Kasi yung nakakatakot, paano kaya matatanggal sa mga kaday? Luh! So yun, binidyo. Kayari tayo mga kaday. Nakayari na naman mga kaday. Yan o. Ganda talaga mga kaday kung ano, kung mayroong body cam. Kasi pagka tinatakbo doon yung ano, yung hook, maganda sana. Ay, ayun yung mga kachoy, update ko na lang kayo palagi, ganito na lang palagi kasi delikado kapag ano ka dito mga kachoy. Yung walang face to yung camera, yung video natin, itong cellphone baka malaglag. Mga kachoy, oh, doon sila, ang dami nila ron kabila, ang dami nila doon sa kabila, oh. Ayan, oh. Wala kasing ano, kumakagat doon mga katoy. Ayan o. Dito, delikado. Ayan ang pista na mga katoy. Ayan mga katoy. Ayan o. Ang dami doon sa kabila mga katoy. Mababaw na masyado kasi. Ayari na mga kachoy, oh. Ayos mga kachoy. Nakayari na kaagad. Puta, hinatak na naman na tayo mga kinisa. Puta, mahirap nga lang mga kachoy mag video. Stay tayo ito, baka malaglag yung cellphone ko. Kachoy, oh, nakakuha na naman tayo. Malaki mga kachoy. Ganda mga kachoy kung ano, kung may video. Ano na nakuha siya, yung tingin mo. Sus. Ah! Ang galing. Kaya mga kachoy, meron na naman. Yeah! O yan mga kachoy. Uwi na tayo. Matindi yung vlog natin mga kachoy. Buwis buhay.
Doon ako mga katikay ngayon, oh. Tumawid ako doon. Ah. Maganda kasi dito mga katikay kasi ano. Bali, malalaki yung tilapia rito eh. Asa nakakaano nga, nakakatakot. Ewan mga katikay. Malaki. Malaki. Malaki paras. Halos parehas nung nakaraang upload ko mga kapatid. Yun. Ayos. Ayun. Tayo na lang natin yung nandun pa yung bangka mga kapatid. Uy! Matindi ating itong vlog natin mga kapatid. Thank you sa pagsama nyo sa akin, sa panonood nyo sa aking munting channel. Thank you mga katoy. Sige, tayo na natin yung yung matagal-tagal yung bangka. Puno-puno bata. Hindi mga katoy, doon pa ako tatawid doon. Punta ron. Malayo-layo yun. Tatawid ka ng patawid lang 8 pesos yung pamasahe mga katoy. Malaki. Buhay na buhay. Nakakatuwang lingwitin mga katoy. Alas 12:30 mga kayo nakaragdan yung lingwit. Tapos ano na 5 na. Tapos mga kulang-kulang ano mga katoy, 4 rin. Mga 4. Mahirap nga talaga dito mga katoy. Ito ka lang ako. Buwan. Yan, ito lang. Pag walang kumakat, lipat ka doon sa kabila. Pag wala pa rin, doon ka sa taas. Doon. Hindi nga lang, pag medyo nahilo-hilo ka dito kasi wala sa yung tutulong dito. Ayun. Hintayin na rin, hindi matagal yung bangka. Yan na yung bangka. Thank you. Yung bagay. Okay na. Mga kadoy. Yes. Nakatawid na ako. Thank you kay Kuya Bangka. Thank you mga katoy, thank you. Dito pa rin tayo kaya pwede ka rin mag-jogging dito. Pwede mag-jogging.
Tuwing Sabado, Linggo mga katoy, gajagi ako rito. Ayun, thank you. Yun! Ito na mga kachoy. Nakuha natin. Yun. Ayun. Nung nakaraan, malaki yung tanduli. Ayun, maliit. Ayun. Lalak na ako ito. 5 fingers. Ayun, 5 fingers din. Nung nakaraan.